Good morning, Boss Paul. Dahil vacation leave ngayon, hanggang bukas ay free time ko. Kaya share muna ako ulit ng kwento. Karanasan ko ito at na ang tenant ng bahay ng tiya at na ang pamilya niya. Dito rin iyon sa Manila. So, bago ko ikwento, ay ide-describe ko ang bahay nila. 5 minutes ang layo ng bahay nila sa amin. Kapag nag-jeep ka, bungalow type ang bahay. Pero malawak ito. Medyo kakaiba lang. Given na ang mga bahay dito ay priority ang pataasan kesa palawakan ng bahay. Bali kung susukatin sa isip ko ay naglalaro sa 120 square meters ang lawak ng bahay nila. Dahil mula sa gate ay may espasyo para tambayan. Maluwag ang 2 kwarto doon. May kalawagan din ang sala na diretso sa dining area. Tapos may sliding door papuntang dirty kitchen at laundry area. Tapos may 2 magkatabing washroom. Isang pampaliguan lang at isang paliguan na may toilet bowl. Actually, ngayon ko lang na-realize na malawak talaga ang bahay. Literally, ngayon ko lang din naalala yung bahay. Kasi kahit medyo malapit lang sa amin, ay nasa elementary pa ako nung huling nakapunta doon. Anyway, balik na po tayo sa pinakikwento. Ang nakatira po doon dati ay ang Tia Auring ko na kapatid niya tatay, tapos ang asawa niya. Gayon din ang kanyang tiyahin, si Lola Gloria. Ang mga anak ni Tia ay nakabukod na at may pamilya na noong mga panahong yun. Uunahin ko po muna yung experience ko. Grade 2 ako nito. Bale, namatay na po nito ang asawa ng tiya ko at si Lola Gloria. More or less, 1 year lang ang pagitan nila. Nakakalungkot lang din kasi wala pang 2 years nang magawa at matira ng bahay nang pumanaw sila. Dahil doon, ay nagdesisyon si Tia na magbakasyon ng ilang buwan sa probinsya. Isang Sabado ng hapon, mga 5 PM, ay sinundo ako ng tiyo ko papunta dun sa bahay. Si tiyo na tawag namin ay Angkol ay kapatid din ni Tia Auring. Siya ang naging pansamantalang caretaker ng bahay. Bale, gusto ko kasi mag-overnight dun sa bahay for the first time. At sobrang clingy ako sa tiya ko. Buti na lang at pinayagan ako. Bali, umalis na agad kami ni Tiyo at doon na naghapunan. Dahil hindi pinapagamit ng kwarto, ay sa sala kami matutulog. Tig-isa kami ng folding bed ni Tiyo. Ang hinihigaan ko ay mas mababa at maliit na folding bed. Ilang oras sa siguro akong nakakatulog nun nang maalimpungatan ako. May paulit-ulit kasing kumakalabit sa gawing kanan at bumubulong ng pangalan ko. Hindi ko pinapansin nung una kasi iniisip ko na baka si Tiyo yun. Maya-maya'y naramdaman kong may parang kumikiliti sa kanan pa ako. Hindi ako dumidilat nun. Kasi iniisip ko na si Tiyo iyon at ginigising ako dahil almusal na. Hindi talaga ako dumidilat nun kasi gusto kong makipagkulitan. Pero mas lamang ang antok ko. Maya-maya, may naramdaman akong may tumapik sa kanang braso ko. Iyong tapik na nangungulit kaya nawala na yung antok ko. Tapos, biglang may malakas na humila ng kumot ko. Natak iyon at nahulog sa bandang kanan ko. Nagulat ako nun, kaya napadilat na ako. Napaupo na ako nun, tapos kukunin ko na yung kumot. Nang bigla akong marinig ang malakas na hilik ng tiyo ko. Nasa tabi ko pa ito, sa bandang kaliwa. Bukod dun, walang dahilan para mag-almusal dahil pagtingin ko sa wall clock ay pasado 2:00 pa lamang ng madaling araw. Hanggang ngayon, Boss Paul, ay wala akong ideya kung sino yung bumubulong sa kanang tenga ko. Nangingiliti sa talampakan ko. Tumapik ng ilang ulit sa kanang braso ko at malakas na humila ng kumot papuntang kanan hanggang sa tuluyang mahulog sa sahig. Dahil doon ay napapikit ako at dahang-dahang kinapa ang kumot at itinalokbong sa sarili nang makuha ito. Actually, Boss Paul, habang tinatype ko ito ay may mga nare-realize ako. As in, ngayon lang. Ito yata yung reason kung bakit ako nag-start matulog nang nakatulokbong na kumot. Dahil maaaring traumatic para sa akin ito at hindi ko na na-outgrow. Anyway, balik po ulit tayo sa kwento. Habang nakatalokbong ako ng kumot, ay ilang minuto kong pinakiramdaman ang paligid. Hanggang sa makatulog ako nang hindi ko namamalayan. Maya-maya'y naalimpungatan na naman ako. Madilim pa rin kasi. Wala pang 5 AM noon nang mapatingin ulit ako sa wall clock. May narinig akong tumatawag sa akin sa gawing dulo. Yung banda sa sliding door sa pagitan ng dining area at dirty kitchen. At dahil walang hati sa pagitan ng sala at dining area, ay kitang-kita ko ang isang figura ng lalaki na nakatayo sa bandang sliding door. Kaya nagsisigaw ako nun. Legit na natakot ako kasi akala ko magnanakaw o kung ano man. Napabalik ko si Tio dahil sa sigaw at iyak ko. Ikinuwento ko ang nakita ko. Pero pagbukas niya ng ilaw at paglapit sa sliding door, walang tao at sarado ito. Kaya imposibleng may makapasok. Binuksan din ni Tio ang sliding door at sinilip ang dirty kitchen, pati na ang banyo. Sinilip niya rin ang dalawang kwarto, pero wala talagang tao. Dahil doon, inassume namin ni Tito na malikmata lang siguro iyon. Tapos noon, bumalik na rin kami sa pagtulog na lalo ko namang ikinatakot. Si Tio ay nakatulog agad. Ngunit ako ay parang kwago na gising pa rin. Hanggang sa nagising si Tio pasado 7 AM. Hindi na wala ang takot ko kahit nung nag-almusal na kami, hanggang sa ihatid niya na ako sa amin. Kinagabihan, nilagnat ako. Iniisip pa nga nila na dahil sa puyat, kasi baka sa aking mukha ang kawalan o kakulangan ng tulog. Pero hindi nila alam yung na-experience ko noong nagdaang gabi. Sa pagtulog ko noon ay napanaginipan ko na naman ang isang figura ng lalaki na tumatawag sa akin papunta malapit sa sliding door. Tapos lalapit ako at nakatayo siya sa tiles sa pinakagitna. Tapos ituturo. Tapos magigising ako. Actually, sa dami ng na-share ko, ay ngayon ko lang ito naikwento kasi natatakot talaga ako. Ilang araw ko rin yung napanaginipan. Nagpabalik-balik rin ang lignat ko hanggang sa dinala nila ako sa albularyo. Isang matandang lalaki ang nakita at mukha raw hindi ako lulubayan nun. Dahil doon, pagkatapos ako gamutin, ay dinala agad ako sa probinsya noon at pinagbakasyon ng ilang linggo. Ayos lang naman din dahil summer. Doon ay ginamot rin ako ni Lolo na isa ring manggagamot. At bago umuwi sa Manila, ay may binigay siyang papel sa akin na may nakasulat sa ibang wika. Hindi ito Latin o Waray, kaya hindi ko talaga matukoy hanggang ngayon. Lalo na't naiwala ko rin iyon. Pagbalik ko sa Manila ay hindi na naulit ang masamang panaginip. Grade 4 na ako nang nakabalik doon. Matagal na rin nakauwi noon si Tia Auring. At nung time na iyon ay malubha na rin ang kanyang karamdaman. Actually, hanggang ngayon hindi ko alam kung anong naging sakit niya. Dooy nagsimula na naman ako managinip. Iyon na iyon. Isang matandang lalaking nakatayo sa pinakagitnang tiles sa sliding door at itinuturo ang tiles na kinatatayuan niya. Katulad ng dati, hindi ko pa rin maaninag ang mukha niya. Kaya nang maulit iyon, ay dinala agad ako sa albularyo. Tapos binilhan ako ng bagong scapular. Simula nun, ay hindi na ako pinayagang bumalik sa bahay na iyon. Pagkalipas ng ilang linggo, ay dinala sa probinsya si Tia Auring. Ilang buwan din ang lumipas bago siya pumanaw. Nakakalungkot lang din isipin na sa loob ng halos 4 na taon ay namatay lahat ng nakatira doon. Sa ngayon, dako naman po tayo sa kwento ng tenant. After more than a year, nagkaroon na ng bagong titira doon. Bali, yung naging tenant ay may 2 anak na batang babae. Saktong-sakto, dahil 2 ang kwarto. May sinasabi sa buhay yung pamilyang yun kasi may-ari sila ng medyo maraming truck. So dahil trucking ang business sila, in demand. Lalo na't malakas ang shipping goods sa iba't ibang probinsya. Tamang-tama rin kasi malapit lang din kahit paano yung bahay sa pinakagarahe ng truck at office nila. Paikliin ko na lang ang timeline at details. Bali, pagkalipas lang ng lagpas 1 taon ay bumabagsak na yung business nilang dating malakas. Naibenta na ang maraming truck at iilan na lang ang biyahe. At mas malala pa ay naging sakitin yung mga anak nila. Naging madalas daw yung away nila hanggang sa minsan hindi na umuwi yung asawa nila hanggang sa halos mag-away na sila. Noong time na yun kasi, yung upa ay dinadala ng asawang babae sa bahay namin at medyo nakapalagayan ng loob na rin ni nanay kaya nakikwento rin ito. Pagkalipas ulit ng 1 taon ay nagpasya silang mag-asawa na umalis na sa bahay. Ibinenta ang natitirang truck at bumalik ng probinsya. Pero pagkalipas ng ilang araw ay bumalik yung babae sa bahay. Sinabi niya kay nanay na simula nang mapagdesisyon na nilang umalis ay lagi silang nakakapanaginip ng lalaki sa sliding door at nakaturo sa pinakagitnang tiles. Katulad yun ng panaginip ko. Pero ang mas weird daw ay yung bago nilang aso ay laging pumupunta dun sa tiles na kinatatayuan ng lalaki sa panaginip. Tapos kinakaskas iyon na parang may gustong bungkalin. Sumabat ako nun kasi parehong-pareho kami ng panaginip. Kaya ayun, pagkaalis ng babae ay nahurot ako kasi sumabat na naman ako. Kinabukasan, bumalik na naman yung babae. Paulit-ulit pa rin daw yung panaginip niya sa tinuturo ng lalaki at sa parang paghuhukay ng aso nila. Umaalulong pa at parang umaangil kaya natakot na siya. Nagka-ideya si nanay na baka may kung ano dun dahil sa mga panaginip na hindi lang ako yung nakakaranas. Nung araw din pa lang yun, kinalkal ng babae yung tiles. Tinanggal niya iyon at laking gulat niya dahil may isang plastic doon na may parang laman na kung ano. Hindi niya iyon binuksan pero kinapa niya. May parang papel sa loob tapos may matigas na bagay. Kinilabutan daw yung babae kasi dala ng taga-probinsya rin ito ay inisip nito na baka may kung anumang ilalaman yun. Weird boss Paul, at baka hindi kayo maniwala. Pero simula nun, hindi na sila umalis muli sa bahay na yun. Bumalik yung sigla ng negosyo nila at hindi na naging sakitin yung 2 anak nila. Tapos hanggang ngayon ay nandoon pa rin sila nakatira dahil bumalik na raw ang swerte. Etong susunod na part, boss Paul, ay teorya lang ni nanay. Yung nakuha sa ilalim ng tiles na plastik na may lamang papel at matigas sa bagay ay inilagay ng lalaki na gumawa ng bahay. May laman daw iyong sumpa na napakalakas. Halos tapos na kasi ang bahay na iyon nung nagkaroon ng misunderstanding si Tia Auring at yung matandang lalaki. Sa totoo lang, kung aalalahanin ko ay moody si Tia at napakatalim ng dila. Kaya siguro nagalit ng sobra yung gumagawa. Actually, hindi raw nito tinapos yung mga tiles. Ang ginawa lang nito ay mula sa dirty kitchen papuntang dining area. Sina nanay, asawa ni Tia at babaeng kasambahay niya ang tumapos nun. Iniisip tuloy ni nanay na naging foreshadowing ng trahedya yung nangyaring aksidente habang tinatapos sila yung tiles. Hapon na kasi nun, kaya nag-decide silang tumigil at magmerienda. Enough ng kasambahay yung panghati ng tiles at hindi sinasadyang mapitawan. Nag-on daw ito bigla at saktong nahiwa yung paa nito at isang daliri sa paa na muntik na maputol. Grabe daw yung sugat at pagdurugo nun, kaya dun pa lang ay trahedya na. Lalo pang dumagdag sa suspetsyon ni nanay dahil medyo kilala na may alam din ng matandang lalaking nakaaway ni Tia sa panggagamot, kaya hindi rin malayo na may alam ito sa pangkukulam at sumpa. Nakakatakot lang din isipin. Bagaman kinontra ni tatay ang teorya ni nanay, para sa akin hindi pa rin masasabing coincidence ang sunod-sunod na pagkamatay ni Lola, Tia at ng asawa niya. Kahit pa 80 plus na rin namatay si Lola. Tapos si Tia naman ay late 50s, samantalang si Tio ay early 60s. Isama mo pa yung panaginip ko at yung mga matitinding pagpaparamdam na naranasan ko. Tsaka pala yung biglang pagkawala ng kamalasan ng mga tenant simula nang tanggalin nila yung nakuha nila sa ilalim ng tiles na plastik na may lamang papel at may matigas sa bagay. I'll just leave it here. Alam mo, Boss Paul, inisip ko kung coincidence o sinadya talaga na maalala kong ikwento ito sa'yo ngayon, dahil habang nasa kalagitnaan ako ng pagkikwento ay naalala ko na birthday ngayon ni Tia Auring, kaya mag-offer na rin ako ng panalangin para sa kanya. Hanggang dito na lang, Boss Paul. Maraming salamat sa walang sawang pagtanggap ng mga kwento ko. More powers and God bless.